Hi mga ka G. So Mommy G is back and back to back. <laughs> Naging Indian na ang Mommy G niyo. So guys, in today's video, uh, tuturuan ko pa kayo or bibigyan ko po kayo ng idea kung paanong mag-calculate if ever na pagdesisyunan niya na pong bumili ng gold or mag-ipon na or mag-invest na. O, oh, ba? Diba? Mas maganda po yung madami tayong alam. So, um, example lang po, kasi way back po, before ako mag-work dito sa Damas, um, na-try ko rin po na wala pa po akong alam paano mag-calculate po sa, ng gold na yan. Wala akong alam. So, randomly bumili lang ako sa mga maliliit na shop. So, ngayon, sabi daw, ano, 50% discount. Aminin natin talaga, tayong mga Filipino, once na makarinig tayo, bagsak presyo, 50%, susugod tayo talaga. <laughs> Kahit ano naman yung rason na yan, susugod tayo. In fact po, dito sa UAE, pag makareceive po yung mga Filipino na ano do naka sale 50% discount, 70% discount, maniwala ka. 70 to 50% na mga, na tao sa loob ng uh, shop Filipino. Ganon ang mga Filipino. So, walang pake kung ano man 'yan basta bagsak presyo. Po hindi po siya nagwo-work sa gold kasi po dapat may alam tayo kung ano ba yung nabili natin is uh, talagang worth it po 'yan, 'di ba? Uh, mas maganda na yung may alam ka at sigurado namang hindi ka mabubugos. So, Uh, yun na nga po nung nag-shop uh, po ako uh, narinig ko na 50% discount so okay go bele, sino bang ayaw ng 50% discount ba? Diba? lahat ay panalo nung nag-work na po ako sa damas nung kinalculate ko na siya which is may receipt pa rin ako na <laughs> na realize ko talaga na talaga nabugos ako yung parang isumpa ko yung salesman na paniwalang paniwala ka na 50% or naka ano ka nakaantawag dyan nakamura ka pero in fact na talagang nalugi ka. So, most especially, po, hindi naman po sa pag sa mga maliliit na mga tindahan po. Kasi, siguro iba yung mga strategy nila kasi alam nila talaga mga Filipino na tayo ay ganun, hindi tayo nagkakalculate so hindi na po ngayon kasi dapat medyo may utak na po tayo, ba? Diba? magkakalculate po tayo at ipaparamdam natin sa kanila na alam mo magkalkulate para alam nila na ay, alam nito magkalkulate hindi ko to pwedeng laruin, o oh, ba? Diba? Talk tips yun <laughs> so yun na po so ngayon kung, ah, nga yan, yung mga maliliit na shop, uh, iba yung strategy nila. So, sa amin po kasi sa damas, mataas po yung standard namin. And, uh, hindi po yung basta-basta na ganito yung presyo, ibabaw mo siya ng ganyang presyo. Hindi po, hindi po yan value ng, values ng company namin. Ah, uh, maganda po yung company namin. Na kahit ako mismo, 8 years na ako sa company, naka, nakakabilib talaga na hindi talaga nila pinaglalaroan yung presyo. Na, kung may 50%, 70%, hindi. Alam mo talaga kung anong presyo before, and kung talagang nag-discount uh, talaga, or hindi. 'di ba? Mas uh, tiwala yung ano ba, yung values ng company. 'Yan yung believe talaga ako. So guys, yun nga po. Ngayon, kung napanood niyo po yung unang video ko po regarding po sa anong tips na dapat mong malaman pag bibili ka na ng gold, yun yung mga purity, ano ang purity, ano ang making charge, saan siya gawa, um, etc. etcetera. Ganun po 'yon. Ngayon, dadalhin ka na po ng salesman doon sa calculation. So, bibigyan ko lang po kayo ng rough idea lang po. Pero, i-share ko pa rin po sa screen mamaya kung ano ang pinaka-example para, alam mo yon mas uh, clear sa inyo. So, for example, na, na pag-decide mo na bibili ka na ng uh, 18 karat, and uh, ang price ng 18 karat po, for example, sa ngayon is like, for example lang, 200 dirhams. So, applicable po siya sa lahat ng currency, kung ano man yan, Euro, Euro. Ah uh, Canadian or whatever, um, pe peso din, sa so kahit anong currencies po, applicable siya. So, for, let's say na lang, dito po, dito sa UAE, dirhams po yung name ng currency dito. So, for example, ang 18 karat per gram is 100, for example. So, ang bibilin mo ngayon, kunyari, nagustuhan mo isang sing-sing, 2 sing, grams. So, ang calculation yan, ano ang price ng 18 karat per gram. So, yun na nga, yung price ng 18 karat per gram ay 100. So, 100. Tanong mo sa salesman kung ano yung making charge per gram. So, ngayon sasabihin ng salesman, 35. Or, let's say na lang, 20. 20 per grams. Okay? So, ang gawin mo, uh, price ng uh, gold, 100 dirhams plus 20 dirhams na making charge. Tapos, into or times into 2 grams. So, magkano na siya? 100 plus 20, 120 times 2. So, 240. 240, tapos dito po sa UAE, may VAT po tayo. to i-add nyo lang po yung 5% na VAT. I guess, ang um, ang VAT niyan, dali lang, nasa 12 dirham. So, magiging 252 siya. So, ganun po yung uh, calculation nun. Ganun lang ka simple. So, mas maganda po talaga kung alam mo rin yung calculation kasi binibig, yun nga, binibigyan mong idea yung uh, nagka na ay alam nito. So hindi ko to, hindi siya basta-basta malaro. O, de ba? Tapos, ang um, mas maganda na kasi alam mo talagang hindi ka na isahan or what you bought is what you get. Yun talaga ang, ang ano doon, ang eksena doon, lalo na po sa gold. So guys, ito na po yung sample ng calculation natin. So kanina po, sinabi po natin na yung price ng 1 gram of 18 karat is 100 dirham. So 100. Tapos po yung making charge niya is 20. So 120 na po. Tapos ilang grams po yung bibili natin? 2 grams po. So 240 na po. So ngayon, dito sa UAE, meron po tayong 5% na VAT. 5% niyan is 12. So add niyo lang po yung 12 na uh, VAT. So, ayan na po, 252. So, ganun lang po kasimple yung pagkakalculate po. I-practice nyo lang po yung formula. Thank you! So guys, so for sure na panood mo na ang uh, formula po kung paano mag-calculate if ever na bibili ka na ng gold. So gano lang po 'yun kasimple. And uh, medyo memorize niyo lang po palagi if ever na bibili po kayo para 'yun na nga po mas okay na po yung madami tayong alam para uh, yung pinag natin o pinaghirapan nating pera ay talaga mapupunta sa maayos or talagang worth it, 'o oh, 'di ba? Kasi syempre pinaghirapan natin 'yun, hindi naman basta-bastang uh, ganun na lang. So, ganun lang po ka simple. Ganun lang po ka simple. <laughs> so guys, yun lang po. Sana po may natutunan po kayo sa video na to. And uh, pakifollow naman po para po mag-grow yung uh, page ni Mami G. And uh, for more tips na rin po, madami pa po talaga akong isi-share sa inyo na mga tips po, lalo na po sa pagbili ng gold or next time naman po sa diamonds and colored stones. O, di ba? Yon nyo ba nun? see you bye thank you